muna ko. Pag naman ito, dalibok mo na. Ayan po, luto na. Kain na po tayo. Garinda. Oh, kikiwit ko na. At tinikwit mo yan. Oh. Hindi ako yan ang dirusot ko ah. Labin, sain ka na. Sati, huwag mo dun o. Sati. Mama mo. Ayan po, magandang hapon. Time check natin ngayon ay alas 2:22. Tibidang magluluto ng ano? Meriendahan. Si CR ang gumagawa ng ano, si Kagatcho ang CR. Gumagawa siya ng CR. Prito ng saging. Tapos magluluto ng pansit. Pansit. Ubusin mo to. Dami nito. Yan, maraming magkakain. Sa bagay, sila. 1 kilo ata yan. Okay. Pinala ko ng pamunas yung itilo ata. Itilo. Ayan, punta muna tayo doon. Tulong tayo na mag halo-halo. Di man kayo alis? Tol? Teka alis? Dito ko lang bag ko. Ay. Amoy si RG. Yan, malapit ang matapos yung ano, butas deposito. Mamaya na. Boy, lang sa'yo kailan pa mo
Eksakto. Sobra pa. Sobra. Kunti na lang yung ito. Pwede na yun. Talaga. Talagang gumawa. Walang sabi. Oh. Ang buhos. Yan po yung ginawang lababo hapon. May nilitics po yun. Hindi lang nakita dun sa vlog ko lagay ko. Yun yung ginamit ko. Hindi ko na isin. Imuno. Ayan. Tapos sa ano, wala naman po nasayang dun sa pinagputol na ano na mga PVC. Kasi kaya maraming putol kasi ito pinutol. Papunta dito pinutol. Papunta dito pinutol. Papunta doon putol kasi ginamitan ng 3 elbow. Ayan po. Kaya maraming putol pero wala pong nasayang yun. Ito yung natira. Yung natira sa isang haba. Di ba, sir? Sir? Oo. Ba? Wala pong nasayang din sa ano, sa PVC. Kasi nababasa ko naman po yung mga comment nyo. Pero salamat sa panonood nyo. Di raw marunong, nakabit nga eh. Mabagal lang yung pagkagawa. Ganun talaga kasi nasa vlog. Kung gagawin yun ng madalian, sayang yung video. Di ba, tol? Sayang yung video. Saka ano, sigurado walang sisingaw dyan. Ayos na ayos yung labaw. Oo. Ayos na ayos yan. Balik tayo dito kay Ate Bidang. Update. Update. Update sa natutong. Nadutong. Update tayo sa natutong. Tada! Okay lang yan. Masarap. Mas masarap yung may tutong-tutong. Paano ngayon? Yung inihaw nga. Oo, yung inihaw. Ayan, nakapaggisa na. At tapos na rin kami dun sa ano. Dun sa bahay niya. Tingnan nyo lang sa vlog ni Kuya Gatcho. Sa vlog ni Sir Teacher. Pansit. Pampahaba ng buhay. Hindi nagsasawa sa pansit ako. Sinalang na yung pansit. Oh. Sarap ay. Amo, lingaw mo na ko. Pag naman, tadaligbak mo na. Ayan po, luto na. Kain na po tayo. Garinda. Okay, gawit ko na. Pinagpilit na yan. Pinagano na pala ni Ate Bidang. Kalimutan kong pangalan ng Facebook. Tara na, kain po tayo pansit batong, sir. Dira, sir. Ito vlogger yun eh. Gagatcho. Chika, Bobby. Sila gas. Andun, inaano pa yung ano. Sila gas to. Nawagin natin dalawa. Gagatcho. Masarap pa. Mainit pa. Kumain tayo ng tampalpuke. Chiba kayo. Oo, pampalpuki. Kumain tayo. Muna. Kuya. Lupit talaga Ate Bidang. Nga sir, bira sir. Kunin natin sila. Sir RG. Tara na. Luto na ito pansit.
Hmm. Tara, latok na. Ito lang. Ah, latok na. Lalambot na yung... Nabaga. Na. Tara, Na. Merienda tayo. merienda time. Snack tayo. Ang pansit. Pampaba ng buhay. Kanos! Sisilong sila sa tagilid. Mamaw dito. Ayun o. Ano, pinagyaros na. Pansit tayo. Ako na pati nalalakad siya. Hmm. Aslan na. Bato ko pa rin. Sige. Hindi ako yung biro sa ito ah. Grabe, sain ka na. Kati, huwag mo dun, oh. Kati. Mama mo. Saging, te. Sir RJ. Yeah! Yeah! Pansit. Pansit. Na. Suka uda. Naman dito, te. Kalamansi dyan, madami. Hmm. Bernard, Alis. Na. grabe man si Kuya Galagas. Ay, dapat kuno alin. Payang. Ano? Maray pa. Bukanda sa likod. Agaki. Makulan mo na. Daraw ko. Oh, pag nagkakaroon na ito ba ito? Pag-sili mo. Hindi balik-balik ako sili. Buti hindi ka nagdaan mo. Tapon nga na, nakapera ko. Pinagpera kagad ko sa naman. Basta gulay. Diba? Nagkuna ko ng alduwa di maal yan. Ano nga na ko yan? Hindi ako maal yan. Mas pagkala nga taon kong. Mingan man, unang agad ko pala na, mahal yan na ako. Sili. Yung pala na mo. Malapag ka. Pinag-aagawan. Malapag ka. Ah. Mukbang. Parang mani, no? Ninangat-angat. Galing. Gayaw ta. Gayang mo atin na yun. Ay, hindi ko kaya. Trending pala sa ano. Si Tangton na kahapon dyan sa baba. Akala nila. Ako lang sa rin ng isa.